Ayan, good morning. Welcome to my YouTube channel, Bicolano Vlog. Ayan, for today's video guys, meron akong good news sa inyo mga kabicolana dahil after 1 month na ako namoni is dumating na yung pinaka-iintay ko na Google AdSense. After 1 month nung namoni ako, ito sa wakas dumating na rin siya, yung pinaka-iintay ko. Ito na siya guys, ito ang good news ko sa inyo. Baliktad pala, baliktad. Ito na guys yung pinaka-iniintay ko na good news ko sa inyo mga kabituan. Baliktad siya ngayon. Kaya need ko na ngayon mag-open account sa bangko para dito, para matapos na yung aking Google AdSense at wala na akong iniintindi. Kaya maraming salamat sa inyong lahat guys, sa lahat na sumusuporta sa akin. Kayo po ang dahilan kung bakit hawak-hawak ko na itong Google AdSense ko ngayon. Maraming salamat po sa inyo. Kaya tara, samahan niyo po ako. At pupunta po ako ng video para mag-open account. Let's go. Ayan, nandito na tayo guys ngayon sa video. Kaya lang, siguro hindi na ako makakapag-video sa loob dahil baka bawal mag-video sa loob. Kaya hanggang dito na lang ako guys sa labas. Baka paluin ako ni Manong Guard. Ayan mga kabicolana, nandito na ako sa bahay. Nakauwi na ako, nakagaling na ako ng video. At natapos ko na rin sa wakas, nakapag-open account na ako. Ito na siya ngayon, nakapag-open account na ako. Okay na siya. Babalikan ko na lang after 2 weeks yung aking ATM para maging okay na siya. Kaya ayan, maraming salamat guys sa lahat ng sumusuporta sa aking channel. Sobra ako nagpapasalamat dahil po sa inyo, kaya pinagpapatuloy ko ang goal ko sa buhay. Dahil dito sa naumpisahan ko na to is pinagpapatuloy ko dahil po sa inyo yun. Kayo ang nagpapalakas ng loob ko. At sa mga tao mo naman pala na nagda-down sa akin, kayo ang ginagawa ko inspirasyon para ipagpatuloy ko ang aking goal sa buhay dito sa YT. Maraming salamat sa inyo. At sa mga hindi pa nga pala guys nakapag-subscribe sa aking channel, pa-subscribe po at pag-pindot ng notification bell para lagi kayong updated sa aking ina-upload. At sana mag-enjoy kayo sa aking mga vlog sa araw-araw. Kaya sobra po ako nagpapasalamat sa mga, lalo na po sa mga solid supporters ko po dyan, sa mga loyal na mga supporters ko. Maraming salamat guys. Kaya ayun, wala akong ibang masabi kundi thank you so much. Maraming salamat.